Hello guys! Welcome back again to my channel. If you're new to my channel, please don't forget to subscribe and click the bell icon para laging updated sa mga new upload ko. So for today video vlog guys, meron naman tayo sponsor! Sponsor time! Ito guys, sinensto directly sa akin ng sponsor. So interesado ka ba guys na malaman kung ano ang laman ng box? Diyan ka lang. Siyempre, hindi pa ako tapos. So yun guys, mag-start na tayo mag-unboxing. Ayan, meron akong scissor dito. Again, thank you so much to my sponsor. Open natin ito. Ang aking table hindi ko pa na guys na fix. Ayan, shaky pa yung aking camera. Nasa table kasi yung aking cellphone. So, medyo magaan lang yung box guys, pero medyo medium size yung kanyang size, pero magaan lang. So, ayan guys, nabuksan ko. Meron siya, parang resibo. Resibo, syempre, mga palaman. Ito na siya guys, ang ating product for today na i-review. Ayan, isa siyang MIAODAM 3-in-1 waist. Ano to? MIAODAM 3-in-1 waist and tight trainer. Adjustable hip enhancer shaper for women butt lifter and tight trimmer. Wow guys! Magsisimula na talaga ako mag-diet. So ito siya guys. Ang packaging niya, ayan. Ziplock ang kanyang packaging. And then, meron siya nito dito. Made in China. So, ito pinaka resibo. Ayan, receipt siya. So, tingnan natin guys ang loob. Ayan. Huwag nyo na alamin yung size to guys. Pero nakita nyo siguro dyan guys. So, may labas. So, ayan siya guys. Wow naman. Ayan siya. So, ito yung ating product guys na i-review for today. So, isa siyang MIAODAM 3-in-1 waist and tight trainer. Adjustable hip enhancer shaper for women butt lifter and tight trimmer. So, ayan siya guys. So, ang picture niya. So, this one yung nasa picture is black lang. So, ito meron siyang pink and meron siyang black. So, ang ginamit nilang material dito guys is 100% neoprene material. So, then this is yung Velcro, adjustable Velcro. Ayan. So, yung Velcro nila guys, hindi gaano magaspang. So, maganda siya. Diba meron mga Velcro na merong yung tusok-tusok. So, ito wala siya nun guys. So, maganda yung kanya Velcro. And then, ano din siya guys, fully adjustable Velcro closure na. And then, breathable, flexible fabric yung kanilang ginamit din dito. So, breathable. And then, durable reinforced stitching. So, yung stitching guys. So, maganda naman yung kanya stitching. So, yun siya guys. Ang itsura niya. So, I think ito yung sa hips. So, ganito siya guys. Ilalagay. Yan siya. I think dito yung sa legs. Ito pala yung sa tight. Yan guys. Sa
tight pala ito. And then, ito yung sa hips na medyo malaki. So, medyo malaki guys kasi malaki ako. Ayan. So, magsisimula na talaga tayo dito magkayat guys. Para naman magamit natin itong waist trainer na to. So, yan siya guys. Ganyan mo siya i-didikit together. So, and then ito madikit yung kanyang velcro guys. Sobrang dikit. So, malalaman natin ito guys kapag nag-exercise kung mahuhulog. Diba mayroong mga waist trainer na nahuhulog or napo-fold guys. Lalo na kapag malaki yung bil-bil. Tulad ko, nagpo-fold yung mga waist trainer. So, kahit na yung mga gilder, yung mga ibang waist trainer, diba? Nagpo-fold silang ganyan kapag sobrang laki ng bil-bil. So, ito, tatry natin ito later habang nagmo-move ako dyan. Ayan, kung mahuhulog siya or hindi. So, ganyan siya guys, ilagay. So, itatry ko ito later. So, ganyan ang kanyang itsura guys. Yan siya. So, ang sabi dito, care instructions. Number 1, the maximum water temperature is 40 degrees Celsius and hand washing is recommended. Ayan, short washing time lang guys. The number 2, do not wring dry or do not iron. Huwag daw itong planchahin. So, hindi pala siya pinaplansya guys. And then, number 3, do not machine wash and dry clean. So, hand wash lang siya guys. Hindi siya pwede sa mga washing machine. Number 4, do not expose to sunlight. Hang to dry. So, kanyang chart. Kanyang chart guys. So, andyan din yung kanyang tips. Yung mga tips. So, ito siya guys. Ayan. Isa siyang MIAODAM 3-in-1 waist trimmer. Ayan. So, ganyan na itsura niya guys. Pag nasuot or iba. So, I will try this one guys. So, ang feature nito guys, MIAODAM high waist trimmer, tight trimmer, butt lifter. Combine waist trainer and tight trimmers, the body shaper is an exclusive fitness accessories that engineered to enhance your workout. Yeah, number 2, waist and tight trainer for women help in burning excess fat in the lower tummy and reduce the size and appearance of your thigh and lift your butt to enhance the hips area while working out, doing chores, or longing at home. So, ayan guys, meron pala siyang burning effect. So, siguro magpapagpapawisan tayo kapag suot natin to. Sabi dito, get your sweat on. So, pagpapawisan nga tayo guys kung suot natin ito, 3-in-1 waist turner. So, meron pa, ang kanya pang future is faster fat burning. Tight trimmer plus high waist trainer plus hip raise make you sweat 3 times more than even before. Siguro guys, yung 3 times more than even kapag ka guys na nagwo-workout ka. Siguro mas lalo ka papawisan kapag suot mo to habang nagwo-workout ka. So, try natin yan later. And then, brings perfect suitability. The waist and tie trimmer is made of a lightweight, non-sticky rubber material designed to prevent sweat from accumulating and comfortable to wear. So, meron siyang rubber guys ito. Yan, yung sinasabi nilang made of rubber. So, yung labas, yung sa pinakaloob niya guys. So, ito yung parang mag-absorb ng sweat. Yan, yung rubber na yan. So, ito yung kanyang features and details. A good waist and tight shaper, 3-in-1 waist and tight trainer, butt lifter, and waist trimmer combined makes you sweat 3 times more than even before. Get rid of
stubborn inner tight and weight fast by shedding excess water weight. Lift your hips in the same time. Your legs and waist will look slimmer and toned. Ako ba guys? Pwede sa akin to guys ha? Matay na. Ayan, adjustable and anti-slip. So yun guys, adjustable siya. Yes, na-adjust siya kasi meron pa siya may velcro naman siya dyan. And then, titingnan lang natin guys kung hindi nga siya mag-i-slip habang nag-workout or gumagawa ako ng mga movements. Ayan. So, ayan guys. Try natin ito. Suot. So, ayan siya. Try natin. So, asin natin ito sa guys. Kailangan ko ito talaga guys. Sana masipag ako mag-exercise guys para magamit ko to. Para hindi naman masayang, di ba guys? Para so, yun siya. Oh, maganda yung kanyang dikit guys. Talagang tight siya sa belly. So, good siya. Yung kanyang dikit. See? Madikit siya sa ating belly. So, fix lang natin ng tama. So, yun nga guys, bago kayo bumili, tingnan nyo muna yung kanyang chart size, di ba? Para alam nyo yung size nyo at hindi kayo magkamali sa inyong size. So, yan siya. So, yan. Pwede mo pang i-tight guys kung gusto mo lang mas tight. Pero huwag lang ganun tight para makamove kayo. Para comfortable yung move nyo. Hirap yung muko pag mataba. So, ayan siya guys. So, yan guys yung kanyang itsura. Look at the butt. Yan sa may butt. Yan. Okay naman yung dikit niya guys. Hindi siya naalis yung kanyang dikit. Okay din yung dito niya. So, comfortable siyang suotin guys. Hindi siya masakit sa katawan. So, hindi rin siya makate. Ayan. Basta ipatong nyo lang sa inyo. So, yan siya guys. So, maganda din to guys. Habang yun nga, gumagawa ng course sa bahay. So, pwede nyo suotin ito. Lalo na kapag nag-workout kayo guys. Pwede rin ito. Ayan. Ganyan siya. Guys, if you wish to purchase this one, you can check the Amazon link dyan sa my description. So, for me guys, okay naman yung pagkanyang stick ng velcro. So, hindi siya nahuhulog.